Dag. Ismail ka, Dag. Ismail ka. Marunong ka pala maglaro, Jay pa.
Dag. Pinasan sa bayaw-bayawnya. Dag. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Number 2. 10 seconds to shoot. Sinar. Total, person number 30. Ten seconds to shoot. Rebound, person number 2. Foul, person number 31. First personal foul, third team foul. Espera, Luna Santana. Number 54, first personal foul, first team foul. Time remaining 24 seconds. Shot clock is off. 15.
score 21-16. Congratulations, number 10. Number 7. That's our second personal foul. First team foul. And seconds and shoot. Foul number 24. That's your second personal foul, second free throw. Saya mau masih keren. Keren siya. Ha? Doon siya bababad sa doon. Ayan, gusto sa'yo. Bababad mo siya bababad.
Lipat ako, lipat. Baka malabo dun. Mari. Lagu Gerson, mamalas ka. Just number 3. First personal foul. Penetrate mo! Kanina hirapan ko. Hindi, 26. Penetrate mo! Nice play.
Hindi namin malagay na kita nyo. 20 seconds. Shot clock is off. 15 seconds. Lasya! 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 10. Kuda, kuda! 5. Change over. Record people. Second quarter. Score. 35-36. Hindi naman tumulong na tayo, di? Ampalan na tayo, ampalan na. Pawai pula. Jangan pawai pula sikit, dua aja ini. Tres. Selino. Yo. Pengen pawai. Selino. Selino. Bunoy. Bukan jauh kalau Jaga yang. nak bunuh. Sinar. Si ngayon ko kaya si Ngayon. Kiko. Si Mampawai si Selino. Selino ya. Salah saya. Berapa bro ini? Kau mau? Jaga Jaya. Jaga bunuh ini. Banyak ni. Si AI di sinar ya. Selino mana ini? Bunuh ya. Mana sekiranya kintu ang. Timbalo kami no harapan nyo business today. Sekiranya kintu ang. Lama ya mama mantu bayaran. Kawai. Bola. Yo. Diri sulang. Sa dalam namin, Si Puro yung tubig pre lagi manjar yung tubig. Sana may tipis natin yung kita yung. Tutong ututrit nila taga ko. Kalau putih tutri. Kelang tinggi era. Kasuter nanti tira. Pasal dalam. Nanti tira apa? Ke dalam lagi. Steady kalau terlalu. No, tinggal sekali kasi tidak lain po. Napapasok mo na yan. Yung pa sa tudya ay shooter man ay kita mo ni shooter ay. Nagpiyasa ay ta ang shooter era ay. Sumala pa sumalig lang ang mga. Hindi kita mo natin ay. Ayo, Wan. Sini si Wan.
Sikan pa, kasuan. Sige lang. 1.2. Kami sakay. Pwede kilit na niya. Ako ang sinuwari ko. Kasi mag-triple kayo eh. So natalo mo ba yung malungkot? Kampay pro aramat, no po. Urong pro ano ni. Kaya talo Randy Alabastro? Oh, ka free throw. Ah, free shot! Ikaw, nasa liit kami guys. Ito, malas ako. I-trick ako. Sige lang. Sa nakakapoy raw. Paglas. Naging 1, 2, 3 ka. Ako 1, 2, 3 lang mo. So, balbangan ka na masa ka paper ball. Wala pa suna. Ganda. Tumbok yun, makaka. Tumbok yun. Score 44-39, favor by Lopez. Shot kay Giancarlo Abad. Domiani beat mga ya, bro. Kaya man o, level of ito. Last natanya, last natanya. Last natanya gaya mana?
Defensive Siyempre, mananalo kayo, mananalo. Nanalo. Mananalo. Pero ano masabi mo yung Boracay na pinasa mo sa bayaw mo? Wapo ah. Yung pinasama mo yung bayaw mo, okay lang yun? Wala yan. Yung pipisto nung kapigod sa'yo, makakapigod ako. Score 45. Seryoso, 3 seconds. Gawin pa yan. Third quarter na po. Third quarter. Steve.
official score 63-52. In favor of Lopez. Play, tres. Play. Patingin mo guardia. Good. Score 67-54. Score 67-54. In favor of Rafael Lopez. Rafael Lopez versus Isidro Sob. 10 seconds to shoot. Nina Sandoval. Jadi film Japon sih. That's a second personal foul for Sita. Mana? Kamisan nih. Mau ini laman. Dalam mana ni dalam? Yo, itu dalam mana letak dalam? Asik kau sih bola. Kau nak ni makin Marah nih bang, makumplit kayo. Kaya kayo makumplit. Kasi sinabi daw. Makumplit kayo talaga sa kailang grabe. Darasyak ka na ako yun. Yo, darasyak ka na. Yo.
May natin doon, may nagkamera. Ito wala yung salamat! Yung salamat do! Yung salamat do! Masyado ka mainit! Inimig mo ako rito! Dito! Inimig mo ako rito! Wala talo may tinto ng buwas! Nag-report na ira! Malalim ka pa yan, aburito. Marami prito ka niya. Patalo na ha. Ano na? Yung score. Score 60-71. Ayun, score 71-60, siguro bye-bye lang. Sa amin naupunan sa Kativisyo. Naupunan sa Kativisyo. Nataw yung dilaw. YouTube. Inbound! Pag live, kailangan ng load. This number 34. That's a 4. Person foul. 75. Attack is number 34. Ay, nalo kayo kasama. Joshua, nanalo kayo. Tama kayo po 45. Jack. PSC. Naliwarin sa akin sa Take kami sa akin. May kalau naglaan ko. Pero dalino. Natin ngayon. Natin nga ako mo saan ito. Nag-Alfonso lang ako. Coach, panalo talo. 3 minutes. Kami 5 ka, 15 Alfonso. 15 Alfonso. 1 liter. That's number 10. That's a 4. Personal foul. Naglalangon.
second personal foul. Time out. Kapatid nito ay kamusta naman ayam mo? Si John? Kapatid si Kasha? Hospital. Kira na tayo, kiraan. Okay ka ka? Foul number 10. First personal foul. Fort na po, fort. Tatay Maristing na pula. Score 74-66. 74-66 in favor of Barangay Baybay Lopez. Pwede na lang nga ata. Score Joshua, ano yun? Last 2 minutes. Kambal. Pwede na lang nga ata. Shout out kay Billy. Bye, Father. Wow! Araw ka dyan sa test na, Father. Huwag ka ng like. Hindi ka nag-aral sa test na. Kaya ng allowance. Test na. Maximo? Tayo mo po siya. Nandun si Mother Joanne. Shout out kay Joey Fuller. Last 1 minute. Bago ka to. Last 1 minute. Paste, na lang po na best player. Paste, best player. Score Joe. Time out, time out. Kasha lead. 17 favor. 10 point lead. Next game. Sino ka pala? Ako lang, kalamang galaw may kayaman. No, kalamang galaw. May kayaman. Isang na mayor na lang. Sa kalamang galaw sa kayaman. Ako na may nananagyan ka mo na yung patantaka ha? Matik mo naman ito. 25 seconds. Nagalagay mo yung Marlon eh. Pamalo gumigil, may gano, magic ito. Mampulutan kayo. Diba, one way. Mampulutan kayo. Tapos i-schedule. Mamiting kayo lang mo. Asin pa. Asin pa, mamiting kayo lang. 10 seconds. 5,